Masali. Yung masakit yan? Okay. Saan yung nararamdaman yung sakit? Kasi ganito po. Dito. Hanggang dito. Ah. Ilagay nyo nga po. Lower back pain sa kaliwa. Yung nararamdaman niya. Dito po sa taas ha. Pinaka-corner. Hindi, ang batin dito. Lower back pain, nagra-radiate po hanggang sa binto. Sa left side po. Yan. Yun ang nararamdaman nyo. Bukod doon, ano pa? Wala na po. Wala na. Wala na. Alisin nyo po sa pato. Taas nyo lang ang pato dito. Diretso. Yan. Ayan o, sis Maria. Opo. Maiksi o. Ikaw. Taas mo dito ka. Ayan. Ayan o. Lalabas nandito ang problema. Nandito ang problema. Lateral posterior misalignment. Pelvic po yun. Right rib cage, posterior misalignment. Andito naman depressed left shoulder, tapos right glenohumeral joints, anterior misalignment. Sakit. Dito wala. Pero ito masakit. Right medial subluxation, C3, C4. Dapat. Makamangan ng kabila. Opo. Hindi na pantay. Pinapaan niya. Wala namang pain. Masakit. Dito. Dito. Ito, painful area o L5. Airline ko. L5. Dito. Okay, sige lang. Pagka siya dumapa, pagamat diretso itong ganyan, pero pag ganyan yan. Balito po. Kailangan yan maibalik. Maibalik yan na maging ganyan siya. Yung ganyan ang spine. Normal pa rin yan, Dok. Ha? Normal pa rin siya kung gano'n. Sundin ang procedure. Hindi ko sa nalawis na Tara po, lang. simulan natin. Ngayon may sabi. Upo mo kayo dun sa kanila. Kaya bukas kami alis. Oo. Punta kayo dyan. Wala. Yes, ma'am. Malaki ang bangka niyo. Malaki. Malaki. Ayan. Mga ano kong buhay. Mga alimasag, may lobster, mga ano sila ko. Pinalisan. Nakatuwa. Kasama ko tatawa. Ilang araw pa yan ay? Isang linggo. Isang linggo sa dagat. Opo. Yan nga ano ka. Yan nga yung sakit ng yan. Kaya ako ang Diyos maano yan. Ang masakit. Basta tiyagaan lang po talaga. Regular pagka yung schedule niya, pupunta siya. Yan lang naman ang ano na lang sakto sakto yung na nito. pag-adjust ng Hinga mo lang. Alam na naman niya eh. Excellent. Yung dalawang anak niyo po may asawa na. Okay lang kanya-kanyang pamilya. Ito na lang ang nakakaroon sa mga. Opo. Yan na lang eh. Wala ko kaming
Buhay. Totoo po. Sa bata pa na, hindi pa alam. Di ba ako kayo? Tatlo. Isang lalaki. Buwan. Sa dalawang anak niyo. Dalawa na. Ang papangalan ko, dalawa Sige, anak ko. check it, lalaki. check it. Pangalawa, lalaki. Hinga, hinga. Exhale. Sabi na, ano, parang naman din ba ito yung ano nila, panganay ko. Sabi ko rin. Yung babae ko sa mga ano. Finger lang. Finger. Okay. Sige. Sige, sige. Yan, diretso lang. Sana nga mauuli yan. Sige. Sige lang. Sige. Marami na po pag yung sabi ng doktor ng doktor niyan, sabi niya, pagitan mo ng 20, magpa-extra ka ulit para pakita natin ng bago. Palalalo. Hindi nga matagal lang tayo. Napasahin ko lang ngayon. Ako po. Hinga, hinga. Exhale. Yun. Hindi pa bawal ang mga Bawal ka magbuhat, ha? Hindi pwede ako magbuhat naman. Huwag na. Hindi nga, wala nga trabaho yan. Ano lang nga yan, magsasahin lang. Sayang lang pala. Pagbubuto ng lato yan, eh, maupo. Hindi nga tayo. Hindi nga matagal kung tayo. Sakit nga daw. Mararamdaman ng Sabi nga namin akala ng pilay. Ano muna, akala pilay lang to. Sakit sa buto to. ay mga pinatid. Tayo po talaga ang kailangan. Sabi ng papa niya na ibalik mong balik ang mga nagaling. Bumalik. Yun po. At least worth yung binabayad mo. Ano naman ako perang sakit ka naman. Bang, Kung kami nitirahan ka lang, Yun. may nangata maghanap ng pera. Kaya. Galaw ka mga, galaw. Galaw, galaw. Yan, yan. Sige, sige. Higa ka dito. Sige. Yan. Pagpapait. Kanina. Kailangan tulungan Ito. Basta. Oh. Okay. Inom, mag-iinom po. Hindi po, inom ng alak. Huwag na pong inom, no? Hinga, hinga, hinga. Okay. Nag-inom nga yan. Diretso. Napapatulong ko yan. Hindi nga. Sabi ka sa hindi ko na nagpawal. Diretso na eh. Hinga, hinga. Sige. Balik. Tapos yung balik siya Hinga. na. Hinga, hinga. Exhale. Alam niya rin. Ang bilis
Ano yan? Confirm natin. Magtansa. Magtansa. Ngayon po, pag-try niyo, tansa. Alam mo nga kaya ano, sabi niya. Ano, madali na. Mabilis lang. Makaramdam ka na. Covid, pwede niya. Gusto natin ito Tayo. Galaw, galaw. Galaw, galaw. Yung, Di ba meron lang ako Meron. mga ako na hindi nakapaan. bigit ang pagod. Anak ng ganun. ako na rin sa tipo. Lagi na hindi na Dito, dito. Yan lang. Lagi Ito niya mga ang ito, sandalan ka. Hinga, hinga. ano ang buhay. Kasi, Panatan. yan, kamay na. Okay. Puno ka. Ito, hinga. Excellent. Ano, kumain mo?